Magandang araw na muli mga boss. Pina-PMS sa akin ni customer itong sasakyan niya. After ko itong ma-change oil, dito naman ako sa fuel filter. Meron niyang 4 na fuel hose dito sa ibabaw niya. Pag natanggal mo na yung clamp na umiipit dito sa fuel hose, pwede mo na ngayon bunutin itong fuel hose. Ayan yung unang tinanggal ko mga boss. Ito naman ngayon yung pangalawang fuel hose niya. Bubunutin ko rin yan. Tapos sa bandang dulo nitong fuel pump, meron pa yung isang fuel hose. Tanggalin mo muna itong clamp na umiipit dito sa fuel hose. Ayan mga boss, kung makikita nyo, kinamay ko lang yan kasi nga malambot lang naman itong clamp. Tapos dito naman sa isang fuel hose, medyo matigas na yung clamp dyan mga boss. Kaya nga kung makikita nyo, gumamit ako ng low nose. Tapos balik ulit ako dito sa isa pang fuel hose, yung sa may dulo ng fuel pump. Tatanggalin ko rin yan mga boss. Ayan, natanggal ko na siya, di ba? Ayun na yung pangatlong fuel hose na natanggal ko at ito na ngayon yung pang-apat na fuel hose na tatanggalin ko pa. After ko matanggal yung mga fuel hose, dito naman ako ngayon sa kable. Ayan mga boss, nakakalawit lang yung kable, tanggalin nyo lang. Tapos pwede mo na ngayon iangat itong fuel pump filter assembly mo. Sa pagtanggal yan mga boss, medyo uuga-ugain mo, sabay hilan mo siya pataas. Doon na discard yan. O di ba nakita nyo naman mga boss, natanggal na siya. Kaya lang meron pa yan isang socket wire sensor niya. Ayan mga boss, i-press mo lang yung socket wire tsaka mo ngayon sa hugutin para matanggal. Pag okay na, pwede mo na ngayon ihiwalay itong upper pump niya dito sa fuel filter housing. Pero bago yon, kailangan itong lock ring niya, ikutin mo yan pakaliwa. Isasagad mo yan mga boss para matanggal mo sa pagkakaduktong itong fuel filter housing niya dito sa upper pump. Nakita nyo naman mga boss, itong lock ring niya, na isagad ko na yan dito sa thread. Kaya bago mo bunutin itong upper pump, yan tinuturo ko, yan yung arrow. Tapos sa baba dito sa housing may arrow din. Tandaan nyo mga boss, pag pinaghiwalay nyo na itong upper pump at itong housing niya, pag ibinalik nyo yan, dapat magkatapat yung arrow. At dito naman sa upper pump mga boss, iangat mo lang itong upper pump dahan-dahan. Ayan naiangat ko na. At dahil nga sa natanggal ko na itong upper pump, bubunutin ko yung socket wire dyan mga boss. Para walang abala pag nilinis ko itong housing ng fuel filter. Tanggalin ko na itong fuel filter niya mga boss, kung makikita nyo, barado na yan Pag ganyan mga boss, hindi pwedeng linisan yan. For replacement talaga itong fuel filter. Siyempre naman mga boss, bago mo ilagay itong bagong fuel filter mo dito sa housing ng fuel pump assembly mo, dapat malinis yan. Tignan nyo mga boss, diba? Malinis siya. Ganon din itong upper pump nyo mga boss, dapat malinis din yan pag ikinabit nyo dito sa fuel filter housing niya. Pero bago nyo ilagay itong fuel filter dito sa housing niya, meron niyang o-ring mga boss or gasket. Dahil nga may kasama ng o-ring itong nabili mong bagong fuel filter. Siyempre, ayan na ikakabit mo yung bago. Sa pagkabit ng o-ring mga boss, nakikita nyo naman, di ba? Napakadali lang. At pag okay na, dito ka naman sa bagong fuel filter mo, ilagay mo na ngayon yan. Wala nang guide yan. Basta ipasok mo na lang yan dito sa loob ng housing ng fuel filter mo. At syempre naman, yung lagi kong sinasabi sa inyo, yung arrow na yan dito sa housing at yung arrow naman dito sa upper pump. Ayan mga boss, tinuturo ng daliri ko. Pag ipinatong mo yan dito sa ibabaw ng fuel filter housing mo, itatapat mo yung arrow na yan dito sa arrow ng fuel filter housing mo. Tapos itukod mo itong fuel filter housing mo dito sa tuhod mo, tsaka mo ngayon idiin itong upper pump. Pag dumikit na yan dito sa fuel filter housing mo, pwede mo na ngayon pihitin itong lock ring pa kanan hanggang sa mag-lock siya. Paano mo malaman pag nakalock na itong lock ring? Yung arrow dito sa housing at yung arrow dito sa lock ring, pati dito sa upper pump, magkakatapat na yan sila. At sumagad na yung pihit ng lock ring mo. At dahil nga yan sa okay na, pwede mo na ngayon ibalik itong socket wire na binunot mo. Ayan mga boss, na-connect mo na siya ngayon. At kung sa palagay mo, wala ka nang nakalimutan ilagay dito sa fuel filter, pwede mo na ngayon ibalik yan sa dati niyang position. Nakita nyo mga boss, itong tinuturo ng daliri ko, meron niyang gatla, di ba? Pag ibinalik nyo na itong fuel filter assembly nyo, isushoot nyo yan dito sa manipis na bakal. Ayan mga boss, yung hinahawakan ko. Manipis na bakal yan mga boss, ayan kung makikita nyo. Diyan nyo ipapa-slide itong fuel filter assembly mo. Yun nga mga boss, yung tinuro ng daliri ko kanina dito sa fuel filter assembly. Diyan nyo siya itatapat, tsaka nyo ngayon ipapa-slide. Pero bago yun mga boss, ilagay ko muna itong isa pang socket wire dito sa fuel filter assembly nyo. Ayan mga boss, yung inilagay ko. Itutusok mo lang naman yan para ma-connect mo itong socket wire. At pag okay na, pwede mo na ngayon ibalik itong fuel filter pump assembly mo sa dati niyang position. Pag naisentro mo na itong fuel pump filter assembly mo, itulak mo na yan pababa. At kusa na rin yang maglalak.
At dahil nga sa okay na yan, naglock na itong fuel pump filter assembly mo. O ilagay mo na ngayon itong kable na tinanggal mo sa dati niyang position. Bali sa pagkabit naman ng kable mga boss, ikakalawit nyo lang yan. O di ba? Okay na. Tapos pwede mo na ngayon ilagay itong tatlong fuel hose mo dito sa ibabaw ng upper pump. Ayun na yung pangalawa at ito na yung pangatlong fuel hose. Tsaka mo ngayon isunod sa ilagay itong mga clamp ng mga fuel hose mo. Siguraduhin nyo lang na maayos yung pagkakalapat ng mga clamp para hindi siya magkaroon ng leak. At dahil okay na, dito sa ibabaw ng fuel pump filter assembly mo, meron ka dyang ididiin. Ayan mga boss, yung pinapump ko. Kailangan kasi mapuno mo ng diesel itong fuel filter pump assembly mo. Mahalaga mga boss na dapat walang hangin dito sa loob ng fuel filter pump assembly mo. At kung mapapansin nyo, di ba may bula pa? Ibig sabihin yan, may hangin pa. Kaya ituloy mo lang yung pagpump hanggang sa maging buo na yung diesel na lumalabas dito sa fuel pump filter assembly mo. At ito na nga mga boss, buo na yung diesel na lumalabas, kaya pwede mo na ngayon ilagay itong pang-apat na fuel hose. Tsaka mo ngayon isunod sa ilagay itong clamp niya. At pag okay na yung pagkakagawa mo dito sa fuel filter pump assembly, ipapump ko ulit yan para sigurado ako na okay na nga itong gawa ko. At pag okay na, linisan ko ng kaunti itong makina bago ko siya i-start. Nakakahiya kasi kay customer. Okay, start! O di ba Magic? Malinis agad itong makina. At dahil nga sa umandar na itong sasakyan at okay na siya, muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana wag niyo namang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ipa-switch off ko itong makina. Start! Tapos ipa-start ko ulit yan. Okay. Iyon, maraming salamat mga boss.